Paris kaya no. Good morning. Good morning mga ka-studio. Good morning mga ka-studio. Today is gonna be our first outdoor shoot. Anong gagawin natin ngayon sa? Swimming! Ayan, maliligo po kami ng dagat. Kung nakikita nyo po yung paligid namin. Ayan, kami lang po dalawa ni Sax ang maliligo. Habang si Mr. naman ang mag-video sa amin. Dito kami sa Wagsung, Kamampay. Excited ka na? Ha? Ngayon pa lang po kami ulit makakaligo ng dagat. Yan, request po ito ni Sax. Punta na tayo sa baba. Let's go. Maliligo na po kami. Hungry. Yan mga studio, excited na sa maligo. Daming tao dito ngayon dahil laom dagat. Pa-high tide na po yung dagat kaya maliligo na kami. Dito lang kami sa malapit kasi hindi kami marunong lumangoy. Sige na. Salong na, go. Salong. Salong. Sige. Salong. Dungan ka ha. Ikaw lang. Kita duha. Ikaw lang. Sige ako na. 1, 2, 3. Sige, go. Ano yun? Sige na, go na. Sige, go. Ayaw, nag-jump. Go, sige na, go. Sige na, go. Grabe, ang lamig po ng tubig. Yeah. Sarap-sarap. I'm making a splash. Ayaw, may maigo. Mabasa ka sila. Sige na, go. Isalom na ba? Sige na, go. Vlog ka, Brooks? Kapil ka? There it is. I don't found it, and you will find it. Ay, sige na. Ay, parang sa swimming pool ba? Sige, go. It's very. Ana. Ano, dito Isla. kabuhian, oy. Dito kabuhian, practice lang, oy. Is lang ngoy, naya lang yun. Basta kamera na. Ana ra. Sige. Ay, hindi mo po tunuhay ka. Sige, go.
Tumang ka Dami dira. niligo ngayon mga studio. Sige na. Nabaro ka din na kay si mama mo salom. Oh. Wow. Okay, let's do that. I was singing and stuff. Be great for you. Oh. Oh, this big waves. Big waves. Big waves. Big waves. No one will ever. I can't take out the sea creature. Go. Ikaw na po salom ba? Yeah. Sige na. Hindi ko ganahan. Yan. Yan na. Pwede mo akyat. Yan, ayos kaya no. Hello. Buhi ah. Ngano buhian man kon? Dato sa buhian, amoy buhi lagi kay balagyap niya guma. Ito yung mga bakasi mga studio. Kondisyon ka na. Kuha tatay ni dagkog. Ilagay ito sa buhian. Kasamahan natin siya sa... Asa dapit na kol? Kana ko. Kana buhian pa. Ito yung sikat dito sa Buagsong mga studio. Dami pumupunta dito para bumili ng bakasi. Isa ko la. Ha? Ha? Apa sa tabaang na oy. Dito nila ilagay yung bakasi sa bantak. Mare to ron. Nikuan lodat. Ayan po. Yan. Wow. Wow. Yeah, ang dami ba kasi? Oh my God! Ano kay buhi? Cool. Tingin to makuha gipon nila da. Dokar. Ausa. Ayan po, dyan po ilalagay yung bakasi. Para bukas ba yan, ibinta ko no? Kuma pa na, baligyan no? Agma po to. Og ngem palit. Mangulim po mi alas 11. Auto. Mana daw? Sa nagkuhan na. Yan. Ano yan, B? Bakasi. Binigyan si Sag ng bakasi, isa. Isang piraso. Yan, masarap yan. Burrito yan, isa sa bakasi. Ala, mas baka. Buhay pa ba yan? Patay na. Buha. Patay. Baka buhian to pa? Hindi, doon ano? Sige, hawakan mo. Go. Mga ano, parin. Yan, maraming bakasi, binibinta. Ito yung mga kapatid niya, oh. Yung mga matay. Thank you for watching. Thank you for watching. Tapos na kami maligo. Tapos namin kaligo. So, stay safe. Stay at home. Ikaw lagi wala lagi ka nag-stay at home. Yan ang mga studio, yung pwede maligo dito sa amin sa Bugsong. 6 a.m. to 12 p.m. 12 noon. Yan, so after ng 12 noon, hindi na pwede. Pupunta na yung police dito. Mahuli na sila ng mga nagahig ulo. Sana po mga studio, sana po nag-enjoy kayo sa vlog namin. First time po namin ng vlog.
Outdoor. Outdoor. Kita-kita sa sunod. Balak namin mag-araw-araw po na vlog kaya antabayanan nyo po. Bye-bye na, baby. Bye.